Una sa lahat, binabati ko po itong cute na, makulit na, charming at syempre maganda na admin ko na si Emma. Happy happy birthday, Ems. Maraming salamat sa lahat-lahat, sa mga regalo, sa effort, at balang araw, makakabawi din ako sa iyo. Mahal ka namin. Sir Chris, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagkakataon na ito. Marami ho akong ibabahagi na kwento, pero gusto ko sana ito yung mauna. Ito talaga kasi ang hinding-hindi ko makakalimutan. At sa pagkakaalala ko, way back 1987 ito nangyari. Natatandaan ko ang bawat detalye ng karanasang ito kasi tumatak talaga ito sa akin. Sisimulan ko na po ang kwento. Isang hapon, nakita kong hinihiwalay ni Lola ang ilang itim na bagay na humalo sa mga bigas na isasaing niya nung hapon na iyon. Sina nanay at tatay naman ay hindi pa dumadating kasi nagtatrabaho po sila noon sa bayan. Yung nanay ko po ay tagabenta ng gulay. Yung tatay ko naman ay isang magkakatay ng baboy at baka. Siya rin po ang nagbebenta ng mga karne. Kasi malaki ang tiwala sa kanya ng kanyang amo. Pero kaibigan niya rin po ito. Hanggang sa dumating itong kaibigan ko na tawagin na lang natin sa pangalang Ryan. Niyaya niya akong pumunta sa Pangpang para mangtira ng ibon gamit ang tirador. Ako noon malapit ako sa kalikasan. Ayaw kong manakit na mga hayop na wala namang ginagawang masama sa akin. Sa tuwing magkakatay nga ng baboy o baka si tatay, ay hindi ako tumitingin. Pero pagdating naman dito wala na tayong magagawa. Kasi naging parte na sila ng food chain. Ang mga hayop tulad ng baboy, manok at baka. Kumbaga nabuhay sila para may makain tayong mas mataas sa kanila. At biyaya din po sila ng Diyos para sa atin. Sumang-ayon naman ako sa paanyayan ni Ryan kasi hindi pa naman nakapagsaing si Lola. At hindi pa rin naman dumadating sina nanay at tatay. At isa pa, may araw pa nung time na yon. Dumating kami sa Pangpang at nakita kong naghahanap ng ibon si Ryan sa mga nagtataasang kawayan. Nung nakita kong may dumapo sa isang puno, kaagad niya itong tinira. Nalaglag ang ibon na ito, Sir Chris, at may tama sa kaliwang pakpak. Dahilan upang malaglag ito. At siya nga po pala, ang ginagawa ni Ryan sa mga ibon na nahuhuli niya ay inaalagaan din naman niya. Pagkatapos kung magsasawa na ito, ay agad din naman niya itong papakawalan. Parang trip niya lang o kahiligan ng mag-alaga ng ibon na nahuhuli niya. Nung nahawakan na ni Ryan ang ibon, nagkaroon ito ng pagkakataon para lumipad. Nako, sayang. Ang laki pa naman nun. Sambit ni Ryan nung lumipad ang ibon. Naghintay ulit kami ng ilang ibon pero walang dumadapos sa mga puno. Ryan, umuwi na tayo. Dumidilim na. Bukas naman. Sasamahan kita. Sabi ko noon sa kanya. Teka lang, ang aga pa naman. Sagot naman niya. Wala akong magawa, Sir Chris, kundi hintayin si Ryan. Medyo malayo din po kasing bahay namin mula sa Pangpang at ayoko ring maglakad ng mag-isa kasi kagubatan ang madadaanan. Hindi nga nagtagal, nakarinig kami ng tunog. Alam po talaga namin na ibon ito, tunog ng ibon. Pero bakit wala kaming nakikitang ibon? Tumingin kami sa direksyon na kung saan nanggagaling ang tunog. Pero wala kaming nakikita, Sir Chris. Ito yung pinagtataka namin. Nagsabi pa si Ryan na baka nagtatago lang sa kawayanan ang ibon na iyon. Kaya tinitigan talaga namin ng mabuti ang direksyon na iyon. Maya-maya lang, nakakita ako ng pakpak. Kaagad ko itong itinuro kay Ryan at agad din naman niya itong nakita. Kumuha siya ng medyo malaking bato kasi ang ibon na iyon ay mas malaki pa kesa sa unang nahuli namin. Kulay itim po ito at parang uwak talaga ang itsura. Nung tinira na ito ni Ryan, kitang-kita kong natamaan ito sa bandang paa at narinig naming sumigaw ang ibon. Yung sigaw po na ginagawa ng ibon. Wala namang kahina-hinala nung sandaling iyon. Parang normal lang po ang sitwasyon. Yung inisip lang namin ay ibon lang talaga iyon. Nakarinig kami ng malakas na pagaspas mula sa ibon na iyon at lumipad ito papalayo sa amin. Sobrang laki nun ah. Sayang. Tanging sambit na lang ni Ryan. Umuwi kami noong sandaling iyon kasi dumidilim na. Kinabukasan, maaga akong ginising ni nanay at nagsabi ito ng, "Gumising ka dyan. Hinahanap ka na ng nanay ni Ryan. Saan ba kayo pumunta kahapon?" Tanong ni nanay sa akin. Kaagad akong kinausap ng nanay ni Ryan at nagsabi ito na hindi daw nakatulog ng maayos si Ryan nang dahil nananakit daw ang kanyang paa. Kaagad naman namin siyang pinuntahan at nung nakita ko si Ryan, Sir Chris, namimilipit nga ito sa sobrang sakit at naiiyak ito. "Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya." Tanging sambit niya noong sandaling iyon. At may kung anong nagtulak sa akin na sabihin ko ang tungkol sa ibong tinira ni Ryan. Dito na nanlaki ang mga mata ng nanay ni Ryan. "Baka bumalik sa iyo ang ginawa mo. Baka hindi basta-bastang ibon iyon. Kaya pala kagabi, nakakarinig tayo ng pagaspas." Sabi ng nanay niya. At maya-maya lang, Sir Chris, nagpatawag ang nanay niya ng manggagamot na tawagin natin sa pangalang Manang Esther. Sa pagdating ni Manang Esther, napailing ito. At siya nga po pala, si Manang Esther ay tanyag po sa lugar namin. Sa katunayan ay dinadayo pa ito ng mga taong nakatira sa malalayong lugar kasi sabog na sabog ang pangalan niya noong panahong iyon. Magaling kasi itong manggagamot. At masasabi kong may kakayahan talaga. Nung tinignan niya si Ryan, napailing ito at nagsabi na tigilan na niyang manghuli ng ibon kasi sa 100 ibon daw na masasaktan niya, sigurado daw na may isa doon na hindi normal. Ito ay ayon po kay Manang Esther. Ganon din po sa tao. "Naku nonoy, parang maski ako mapapalaban dahil sa iyo ah. Kasi alaga ng aswang yung sinaktan mo." Sabi ni Manang Esther. Lahat kami noon ay nagulat sa sinabi niya. Yung akala naming normal lang na ibon ay alaga pala ng isang aswang. "Bantayan niyo si Ryan mamayang gabi. Baka may magparamdam. Pero manalig lang kayo sa Diyos at magdasal. Sa ganyang paraan ay maitataboy niyo na siya." Dagdag pa ni Manang Esther. Maya-maya lang ay umalis na rin po siya. Umuwi ako sa amin nung araw na iyon at wala akong alam kung ano yung nangyayari kay Ryan. Kinabukasan, Sir Chris, dumating si Ryan sa bahay at maayos na ang kanyang pakiramdam. Nawala lang din naman ang malaking bukol sa kanyang kanang paa at bumalik na sa normal ang kanyang paglalakad. May kinuwento po siya sa akin na naranasan nila nung nakaraang gabi. Ito ay pagkatapos na siyang gamutin ni Manang Esther. At sabi po niya, bandang 1:00 ng madaling araw daw, nadidinig daw nilang lahat ang malakas na pagaspas. Lumabas daw yung nanay at tatay niya sa kwarto at pinuntahan siya sa kwarto niya para siguruhin ang kaligtasan niya. Pero may nakitang matandang babae daw yung nanay niya sa tapat lang ng bakuran nila. Tinanong pa daw ito ng nanay niya kung ano yung kailangan ng matanda. Pero ang sagot lang daw ng matanda, "Magandang gabi." Yun lang daw, Sir Chris, at agad na umalis yung matanda. Ang pinagtataka daw nila kung sino ang matandang iyon. Yung lola at tatay ni Ryan ay doon nagkamuwang sa baryo namin. Pero bakit parang hindi daw pamilyar sa kanila ang matanda? Pagkatapos nito, naging maayos na rin ang pakiramdam ni Ryan. Simula po sa araw na iyon, kahit isang beses ay hindi na niya ginamit ang kanyang tirador. Hindi na talaga siya nanghuli ng ibon, magpahanggang ngayon. Sa ngayon nakikita pa rin naman kami ni Ryan at naisabi ko nga sa kanya na ibabahagi ko dito ang karanasan namin. Alam kong nakikinig siya ngayon, kaya Ryan, uulit ka pa. Maraming salamat po Sir Chris sa pagbigay ng pagkakataon na mabasa itong kwento. Maraming salamat din po sa walang sawang pag-upload at pagbasa ng mga kwento dito. Maraming salamat din po sa oras niyong lahat.